may gibuhat. Ala, nasuko to. Ay, lisod pagwa. Bitaw. Nakakainis. Mabuti pa sumunod daw kay Rika sa Maynila. Ate? Ate, hindi ka magpunta. Susunod ako kay Rika sa Maynila. Ha? Biglaan naman yata. Giselle! Uy, Giselle! Tumitig ka nga. Bakit? Kasi kailangan natin ng pera. Ha? Ay, ate, promise, hindi na ako manghihingi ng pera. Padadalhan ko lang kayo ng pera kapag may sweldo na ako. Paano na kami? Sino mag-aalaga sa amin? Oo nga. Si Giselle. Paano na si Giselle? Oo nga. Huwag kayong mag-aalala. Padadalhan ko lang kayo ng pera. Mag-iingat ka doon, ate, ha? Oo naman, bunso. Mag-iingat ka dito. Mamimiss ka namin, ate. Thank you for teaching me how to love. Ma'am, nandito na po yung pinsan ko mag-a-apply ng katulong. Di ba sabi ko sa'yo, hindi ko na kailangan ng katulong? Ma'am, bigyan niyo po siya ng kahit anong trabaho. Kailangan kasi niya eh. Sige, total, natanggal na naman sa trabaho yung personal alalay ni Enzo. Yan na lang ang trabaho niya. Ah, sige po. Sige, pareho kayo ng kwarto. Salamat po. Salamat po, ma'am. Ha? Sino? Marilu. Bakit po, ma'am? Papakilala ko sa'yo, anak ko. Marilu, ito anak ko, si Enzo. Enzo, siya naman si Marilu, bagong alalay mo. Ano? Alalay na naman? Oo, huwag ka nang mareklamo. Kung saan ka pupunta, sasama siya. Bad trip! Napag-isip-isip namin na paaralin siya. Ho? Paano sa school? Sasama pa rin siya? O iha, bantayan mo ng maigi si Enzo, ha? Bad trip talaga! Ang bait nila, ma'am, no, at saka ni sir. Kasi pag-aralin na ako, at saka gwapo pa ni sir. Hay nako, in love ka? Parang. Sabik sa unang araw ng eskwela, taas kamay with confidence. Let's do the first day high. Umaabaw sa talino, do the rainy high. Kung mayaman si Papa, do the saucy high. Pag mahilig ka sa sports, do the MVP high. Kung cool ka na stick, do the rubber high. Pag solid sa bait, do the nice guy high. Itaas ang kamay, let's do the first day. Bro! Hey, what's up, bro? Bro, nakita mo ba si Mark? Niliban siya ngayon, bro. Hindi natuloy yung flight niya. Nasa Bora pa siya. Sayang, bro. Hindi siya makapasok sa first day of class. Andiyan na siya! Sino? Yung crush mo. Taas noo, huwag kang mag-alala. Tiwala sa sarili, huwag ka nang mahihiya. Kumaway, huwag kalimutang ngumiti. Sigurado sa iyo na may babate. Hi! Lakas loob, hanapin ng katropa. Itaas ang kamay, let's do the first day. Girl, may kasama siyang iba. Oo nga, sino naman babae na yon? Baka naman. Girlfriend? Ang cheap kaya. Iba dala-dala niya ang bag ni Enzo. Ah, baka alala niya. Oo nga! Cool ka na stick, do the rubber high. Pag solid sa bait, nice guy high. Itaas ang kamay, let's do the first day high. First day high. Nasasabik sa unang araw ng eskwela. Okay, class. Wala na tayong oras. Class dismissed. Yeah! Nasasabik sa unang araw ng eskwela. Taas kamay with confidence. Let's do the first day high. Iba't iba ang hilig, magkakasundo sa trip. Good morning, tita.
Ay, wala. May nilakad sila kasama ang daddy niya. Ganun ba, tita? May sasabihin sana ako eh. Ano yun? Gusto ko po si Enzo, tita. Gusto ko po maging fiancé niya ako. Sige, kung papayag siya. Pilitin niyo, tita. Total, kami naman yung dahilan kung bakit hindi nalugi yung kumpanya, di ba? Sige, sasabihin ko sa kanya. Pare ko! Ano na? Bro, may tanong ko lang. Sino yung babae kanina? Oo, bagong alalay na naman. Na naman? Bro, para ka namang grade 1 yan. Tumahimik nga kayo dyan. Kaya may naisip akong paraan para hindi yun magtagal. Bad idea? Ano naman bro? Pahihirapan ko yun para umalis agad siya. Enzo, may sasabihin kami ng daddy mo. Ano po yun, ma? Napag-isipan namin na pagka-graduate mo ng college, ipapakasal ka namin kay Andrea. Ano, ma? Hindi ako papayag. Pero kailangan anak. Pag hindi ka pumayag, babagsak ang kumpanya natin. Oo nga anak, matagal naming pinaghirapan ng mama mo yon. Eh, Dad, hindi ko siya gusto, Dad. Pero kailangan anak. Okay, Dad. Pag-iisipan ko muna. Oh girl, bakit mo ako pinapunta dito? Wala. Asan ba si Nympha? May inaasikaso daw kaya di siya makapunta. Ganun ba? So, ano nga pala sasabihin mo? Gusto ko lang sabihin sa'yo na ikakasal na kami ni Enzo. What? Parang biglaan naman yata. Pumayag na siya? Hindi pa. Pero alam ko makakasal na yan. Paano mo naman nasabi yun? Kasi, kapag hindi kami makakasal, babagsak ang kampanya nila. Ganon? Galing mo, girl. Alam ko. Bro, ba't ganyan mukha mo? Oo nga bro, what's the problem? Kasi, bro, pinipilit kasi ni Mami at ni Daddy na magpakasal ako kay Andrea. Ano? Malaking problema yan bro. Oo nga, bro, eh. Ano naman sinabi mo? Ang sinabi ko sa kanila ay pag-iisipan ko muna at mas mabuti nga na umalis muna tayo. Or ano ba? Saan ka naman pupunta? Pag-iisipan ko muna yan. Teka, may alam yata ako. Mamang driver! Mamang driver! Halika muna. Bakit po sir? Alam mo ba kung saan nakatira si Marilo? Parang sa buon yun sir. Sige, salamat. Makakaalis ko na. Teka pre, huwag mo sabihin pupunta ka doon. Hindi lang ako, kundi tayo, magkakabarkada. Ano? Sige na bro, pumayag na kayo. Total, sem break naman para may kasama naman ako. Sige na nga, para may di naman bakasyon ko. Sige na nga. Thanks bro. Marilo, Bakit po, sir? pwede bang pumunta tayo sa inyo Bakit po, sir? para magbakasyon? Ay, sige po, sir, pero ang liit po ng bahay namin. Sige na. Kahit na maliit ang yung bahay, okay lang yun. Please. Sige po, sir, pero kailan po alis natin? Kung pwede bukas. Kaya mag-impake ka na ngayon. Po? Sige po, sir. Okay, thanks. Anak, nakapag-desisyon ka na ba? Hindi pa po ma. Pero napag-desisyonan ko muna na pupunta kami sa bahay ni Marilo. Sino kasama mo? Si Mark, si George, at saka si Marilo. Anak, ilang araw kayo doon? Ewan ko ma. Depende siguro. Sige, anak. Mag-withdraw ako sa bangko para sa allowance niyo. Salamat ma.
Ito na ba ang bahay nyo? Hindi, nandun pa sa likod. Ano ba? Ang layo pa ba? Malapit na. Ate Marilo! Mga ate, nandito na si Ate Marilo. Ha? Si ate? Ha? Ba't may mga kasama siya? Oo nga, tingnan nga natin. Malapun! Ang gwapo nila! Ate! Ate, sino yung mga kasama mo? Ay, oo nga pala, sila. Uy! Ay, kayo! Baby, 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 my baby, baby， 我却不能失去你。你手心，你声音，还占领我的心，怎能忘记？想你就像深呼吸。 Sino siya? Siya. Ay, oo nga pala. Si Enzo, amo ko, at saka mga barkada niya, si George at saka si Mark. Hi. Hi! Mga kapatid mo ba yan? Ay, oo nga pala, mga kapatid ko. Ako pala si Jenna. Ako naman si Mom. Ako naman si Josel. Hi, Jenna. Hi, Mabs. Hi, Giselle. Uy, ay tuloy mo na kayo. Pasensya na tong bahay namin. Wow. Wala ba kayong chair? Pasensya po. Sa labas ng upuan namin. Uupo na lang kami. No problem, no problem. Yeah, dude. Oh my God. Sir, pasyal tayo. Asa bang pod? Ano raw? Sabi nila, tara na. Sige, tara na nga. Sige, sige. Aray, aray.爱上你是我情非